welcome back to my channel. And for today's video, excited ako, charing. Mag-unboxing tayo. May pangalawa akong pressy from Mister. And it's a kasi awan ko kung nasabi ko sa inyo, bumili kasi siya ng bagong phone and it is the Samsung Galaxy Note 20. Siguro na-guilty siya, wala ako. Kasi wala akong balak eh. Binilhan niya ako ng Samsung Galaxy S21 Ultra. So, ito yung i-unboxing natin. Thank you very much, Mister. He's in the background. Excited ako. Pero to be honest, hindi pa talaga ano yung, ewan ko, nagigilty lang siguro siya. Kasi okay pa yung P30 Pro ko eh. Pero malapit na siyang mag-full. Kasi minsan nga, ginagamit ko to. Ito yung P30 ko. P30 Pro. Ginagamit ko to siya for video as well. Kasi pag low bat yung vlogging camera ko, ito yung ginagamit ko. Kasi maganda din yung quality ng video nito. And then, sabi din niya, handy din naman daw ito. Para marami daw akong extra. So, bahala siya. Siya naman yung ano. So, yan, i-unbox natin. Ang dami ko munang chika, diba? Wala lang. Kasi baka sabihin nyo na namang, ano, alam nyo na, unahan ko na kayo. So, ito siya. I got scissor here. Buksan natin. Nakasealed pa siya. And there you go. The moment of truth. It's quite heavy though. And the color I choose is the metallic silver. Oh, is metallic silver ba yung tawag nila? And this is it, the phone. This is our phone. Ang dami niyang camera ha, compare dito sa ano. So, ito siya. Silver. Ayan. And then the front. Ito. And this is a little bit bigger sa P30 ko. P30 Pro ko. Ayan oh. Malaki yung ano niya. Mas malaki siya kaysa sa aking P30 Pro. So, ito yung laman ng box. Oh, may andami na agad na fingerprints. Tapos, ano pa yung iba? Wala siyang charger ata. Alam ko nito walang charger to eh. Meron siyang pin na pang ano ng SIM card. Let's have a look what is in this one. I mean, may charger ata siyang kasama pero adapter lang. Yes. Yung charger na kasama niya is only this lid. Lid lang. Wala siyang main socket. So, ito yung kanyang kasama. Ito lang. I think I need one. Kasi nga, sabi ko, mayroon si Mister na Samsung Note 20. So, I think I can use the adapter. Wala na. Yun lang. Wala man lang free headphone. Ano pa naman yan? Kaloka. Kamahal-mahal. Walang headphone. Yeah, wala siyang headphone. Gayun lang. Ito lang. Pen lang. At saka yung ito. Wala nang headphone or anything. Binago na nila ha. Ang mahal-mahal pa. Tapos walang headphone. So yun. I-open natin yung phone guys. Yan. Maingay si Mister kasi nanonood ng TV. So, isi-set up ko lang to and I'll get back to you. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Na-set up ko na guys yung phone. I mean, not totally set up. Na-open ko na siya. And then, I did try the camera and the video. And now, what I need to do is, I need to get used to it again. Kasi, nasanay ako sa Huawei, but it's still Android anyway. Hindi siya Apple. So, it's pretty looking forward kasi before Apple user ako ba, I hate Apple.
Sorry sa mahilig sa Apple dyan, pero hindi ko type yung Apple. I'm not an Apple, di ko talaga type. Kasi I had a phone before, yung iPhone. After nun, pinalitan ko, hindi nagtagal sa akin kasi hindi ko gusto yung Apple. Tsaka yung battery ng Apple, hindi nagtatagal. Kasi itong phone na to, ang tagal na to sa akin. Nearly 3 years na to. Pero the battery is still brilliant. Itong Huawei na to. I supposed to go for the Huawei. Kaso, yung Huawei binago, wala na siyang Google. Kaya, ito ang kinuha ni Mr. So, the camera is really good. Kasi maganda yung ng camera nito. Ipakita ko sa inyo yung kuha. So, this is the front camera. And then, ito naman yung kuha ng back camera. So far, so good siya. Kasi maganda rin yung, ito rin ang ko, kasi maganda rin yung niya, camera. So, yun. Kaso lang, wala siyang free headphone nga, like I said. And this is, guys, yung nasabi ko, this is 256 gig. Kasi kailangan to, lalo na tayo YouTuber. We need a bigger storage. So, perfect to para sa akin. Perfect talaga yung pinili ni Mr. And that's it for our unboxing today. Thank you so much for watching. And hope to see you in the next one. Stay safe, everyone. Thank you, Mr. Thank you, Ani. Nangamot na ng ulo. Love you. Thank you. Stay safe. Bye, everyone.